Every time nga mag-training kami dito sa district, kinambalan ko gina ang mga directors, avoid unnecessary plans. Kinahanglan, nakaplano, pero hindi na siya mahimo nga safety without the prayer. Kinahanglan din niya pangamuyo. Every time nga mag-iho, mag-training sa ila pangamuyo, kaya nga man, Satan wants to destroy our young people. Kita man ko ang instrument ni Jesus. Instrumento ta ni Jesus eh. That is why si Satan, mangita po na siya. Okay, have you imagine, kanang ma-imaginize niyo ba? Mauna-unaan niyo ba? Nga, sa inyong barangay, pila ka activity ang barangay? Damo-damo activity. Tapos ang church, ay activity. Sa aton nga city, may mga dinagyang festival, may mga basketball, damo-damo activity. Ang aton church, wala. That is why, hindi ta matingala ng mga master guides, ang aton pamatanon, mas na-enjoy sila sa guwa, kaya kita mismo wala ka activity inside the church. That is why, we need you. Kaya kita ng mga master guides, kinahanglan may ara dita activity. Kaya ato na padayon ni prayer, Bible study, worship, and mission involvement. Kung mabalaan ni sa atong mga ginikanan, nga walang pagid na intindihan about sa master guide, kung ako ni ang ma-implement sa ila, nga ako ni siya ang tawag sini number 1 objective sa master guide, biskan sinto kapada nga mga ginikanan, ma-ignite ka din magpadala sa imong kabataan.